So welcome sa Anton Let's TV. Ang pag-aralan natin ngayon is about sa conjunction na when. Conjunction, ibig sabihin sa Tagalog is pang-ugnay. Okay? Ituro ko sa inyo kung paano siya matutunan ng mabilis. Okay? Let's go! So welcome again. Ang pag-aralan natin ngayon is about sa conjunction na when. Ito yung pang-ugnay na salita. Sa Korean, nilalagay lang ito sa verb stem. Pasok tayo sa unang roles. Pag ang verb stem mo, mayroong final consonant, maglalagay ka lang ng OLT sa verb stem. For example, mukta. Mukta is to eat. Verb stem, mok. Tapos ilalagay mo si OLT. Magiging mo-golti. When I eat. Next example, anta. Anta is to sit. Verb stem, an. Tapos ilalagay mo si OLT. Magiging anjolti. When I sit. Next example, mitta. Mitta is to believe. Verb stem, met. Tapos ilalagay mo si olti. Magiging me-dolti. When I believe. Next example, ekta. Ekta is to read. Verb stem, ik. Tapos ilalagay mo si olti. Magiging el-golti. When I read. Next tayo na, Rolls. Pag ang verb stem mo walang final consonant, maglalagay ka lang ng LP sa verb stem. For example, kada. Kada is to go. Verb stem, ka. Tapos ilalagay mo si LT. Magiging kalti. When I go. Next example, uda. Uda is to come. Verb stem, o. Magiging olti. When I come. Next example, chada. Chada is to sleep. Verb stem, cha. Tapos ilalagay mo si LT. Magiging chalti. When I sleep. Next example, sada. Sada is to buy. Verb stem, sa. Tapos ilalagay mo si LT. Magiging salti. When I buy. Next example, mashida. Mashida is to drink. Verb stem, mashi. Tapos ilalagay mo si LT. Magiging ma-shelty. When I drink. Next tayo na, Rolls. Pag ang verb stem mo, ang final consonant niya is L, maglalagay ka lang ng T sa verb stem. For example, salda. Salda is to live. Verb stem, sal. Magiging salti. When I live. Next example, palda. Palda is to sell. Verb stem, pal. Magiging palti. When I sell. Next example, nulta. Nulta is to play. Verb stem, null. Tapos ilalagay mo si T. Magiging nulti. When I play. So ngayon, bibigyan ko kayo ng example sentence. Okay? For example, when we were eating dinner, the rain came. Okay? Ang unang sentence mo is, when we were eating dinner. Sa Korean is, chonyok mo golti. Ang verb mo dyan is eat, mukta.
Verb stem, mo. Kaya nagiging mogulti. Tapos yung dinner mo is chonyok. Okay? Pangalawang sentence mo is the rain came. Sa Korean is biga watta. Okay? Rain is P. Yung ga dyan is particles. Okay? Biga watta. Yung watta is came. Kaya yung sentence mo magiging chonyok mogulti biga watta. Next example. When you sit on the chair, be careful. Titingnan natin yung unang sentence. When you sit on the chair. Ang verb mo dyan is sit. Sa Korean is anta. Verb stem, an. Kaya magiging anjolti. Okay? Yung sentence mo magiging ujae anjolti. Uja is chair. Yung i dyan is particle. Okay? Tapos, next na sentence, be careful. Sa Korean is 조심 하세요. Okay? Yung sentence mo magiging 의자에 앉을 때 조심하세요. Next example. When the soldier was dying, he left a message. Unahin natin yung unang sentence. When the soldier was dying, soldier is byongsa. Ang verb mo dyan is die. Jokta. Kaya yung sentence mo magiging byongsa nun chogolte. Okay? Pangalawang sentence, he left a message. Sa Korean magiging han maderol nam gyokta. Han is one. Okay? Maderol, message, nam gyokta. Next sentence. When I go to school, I go by car. Unahin natin yung unang sentence. When I go to school. School is akyo. Ang verb mo dyan is go. Kada. Verb stem, ka. Magiging kalti. Kaya yung sentence mo magiging hakyo kalti. Okay? Next sentence. I go by car. Sa Korean, charo kanda. Okay? Cha is car. Yung ro, ibig sabihin niyan is by. Okay? By car. Charo. Okay? Kanda is go. Next example. When we sleep, we dream. Unahin natin yung unang sentence. When we sleep. Sleep is chada. Kaya magiging chalti. Tapos, we is ore. Ang sentence mo magiging ore nun chalti. Next sentence, we dream. Komol konda. Okay? Yung sentence mo magiging ore nun chalti komol konda. So ngayon, tuturo ko na rin sa inyo yung past tense. Pagdating sa past tense, ang gagawin mo lang, tatanggalin mo lang si da. Tapos lalagay mo si olte. Okay? For example, mukta. Okay, past tense ng mukta is mugotta. Tapos tatanggalin mo si da, ilalagay mo si olte. Magiging mugo solte. When I eat. Next example, anta. Anta is to sit.
Past tense ng anta is anatta. Tapos, tatanggalin mo si da, ilalagay mo si ulti. Magiging anja solti. Win ay sat. Next example, mitta. Mitta is to believe. Past tense ng mitta is mi dotta. Tapos, tatanggalin mo si da, ilalagay mo si ulti. Magiging mido solti. Win, I believe. Next example, palda. Palda is to sell. Past tense, parata. Tatanggalin mo si da, tapos ilalagay mo si ulti. Magiging para solti. Win, I sold. Shoutout muna tayo kay Roy Mendez from Super Candy. Ito yung taong madaling lapitan. Huwag niyong kalimutan. Okay? Shoutout sa Brad. Maraming salamat sa suporta. Meron siyang bagong channel. Sa mga mahilig ng mga kanta, okay? I-search nyo lang Roy Mendez. Okay? Pa-subscribe na din. Maraming salamat. Sana may naintindihan kayo sa pinag-aralan natin. Kaya kung nagustuhan mo, paki-like and subscribe at i-click mo na notification bell para updated ka sa lahat ng upload ko.